أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Urian ng kutwa bentuk-bentuk si Allah. Gusto salawat sa iku Nabi sallallahu alaihi wasallam, agus iku mga pamilya niyan, na gusto mga sahaba niyan sa kadendeniran na pumangnin tanong si iku Allah, baluin tanong niyan na pwede si iku mga tao mapapadalam si iku turuan aron silan din kapantag ya kapatay. Oriano to na pakasulun silan wallah subhanahu wa ta'ala sa iko surga yan. Sa iko orian o kandudiran sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Geng kaya kapigin tau tanusang kaya dunia na pala tanoy di imbebenug sa turuan. Mana aditanu di peluluban ng kutwa titwa turuan. Akaw kita tanu ami sampai tanu niyan sa iko surga wallah subhanahu wa ta'ala. Naisad na ukit sa kakakenala tanu sa iko kapaka surga uli na turuan agkis kesikisaba pun akato na tanu sa iko lalang ko surga na sa mga ulama. Kaya sebab agi bendingan tanu man to sangkot kita taros tanu ko kapugus ya tanu si ko mga kabenar ko Islam. Na si tanu matataman sang kaiya hakul ulama. Mana sukabnar o mga ulama. Unang panodatan o kaaluya si ko sabat ko mga kabnar ang kaiya mga ulama. Na kailangan na geng kaiya mga mampunis sa ilmu bigyan siran wallah ko pagilmuan si iku agama natangkad din tanwaya akya pangwarisan ni ranuto ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigman niyo mga mampunis sa ilmu, al ulama hum warathatul anbiya. Geng kaiya mga ulama na siran mga salyanti o mga nabi. Mga salyanti o mga nabi maana giyang ko tamin italing umaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ilmu apun si iku Allah agitus ilmu si iku Quran nayam ya kapangwarison na sa mga ulama oriano to na sasalyanti ni ranso Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kapupakaray si iku benar nagu kapupaki ng kay si iku ribat. Tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam wa innal ulamaa warathatul anbiya. Gumatano to aso mga ulama nasiran man ni mga salyanti o mga nabi. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran. So mga nabi na matano to ada bayran ini baga katamo kakapengwarisang kiran dinar. Wala dirhaman nagudabing ibaga kiran adirham. Innama warrathul ilma ayabu mini bagakiran aka pengwarisang kiran daging kay ilmu. Faman akhadahu akhadha bihadhin wafir. Nasalin sa tao ako aniya ng kaiya ilmu nasabnaras kanin miyakawaris ko Nabi sa mala guna udina bagian amya warisan yan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalawan yan aka pengwarisan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam daging kay ilmu. Na sa mga ulama na siran imya kawaris si komunit talingo mau Nabi sallallahu alaihi wasallam ilmu orian yan nagyinatan yan na sinan inibagak inipalad si mga ulama apyagan na diran ang kuto ilmu na siran ikasasabapan makasasalyanti ko Nabi ko kapakarayaga si ko benar nagukapakarayaga si ko ribat sa kainang kairun. Agisiran mga salyanti o mga nabi na kailangan na sa mga mampunay sa ilmo o di na
adna pagilmuan yan sa ikwagama mana gitu sa mga ulama na patut na siran imabuloy ang mga laikalak sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Al ulama hum akshan nas lillahi azza wa jal, yan kaya mga ulama na siran ititu maalakan sa ikwallah. Tigman ni wallah sa Quran, innama yakhshallaha min ibadihi al ulama. Mata na ayaw man maalakan sa ikwallah kung mga uripan yan na sa mga ulama. Ayan daw niyan ng kaya mga ulama na siran imas masang gilaan sa dusa. Mana nang gila siran. Apya pananap ketoon adim baradusa ang mga ulama. Sabat ko mga ulama upamakan na dikira ni baradusa. Naknaba niyan lagi dang kutwa di kam baradusa uknaba. Miyaganad si ikwagama. Kenapa niya lagi ang kutwa mga tao ada ilmu yang kuagama. Kaya yang kutwa mga tao di baradusa ada ilmu yang si ikwagama. Na din yan kepikir ubab tubat. Naguaya kagagdaman yan sang kutwa din yan yung ganda-benda kang baradusan na may tuto sa pangilelen wallah. Nagyan kaya mga ulama na minsan panad na din ni manggal bakadusa ugid na gagdam ni ranuto agito na malauto as kasalaan sa ikwallah. Natigman yung mga mampunay sa ilmo san sa tawa kailan yung kudusan yan na may to na sa ilen wallah na malaunuto dusa. Sa naman sa mga tao ayak kailan yung kudusan yan na mala na sa ilen wallah na makakaito. Ayan dong niyan na sana sa kapipikiran ako kudusan ka nagito'y karani aki perilaan kaun wallah subhanahu wa ta'ala sebab sa kepikir ka ang kutwa kambelingan kas ikwallah kambelingan kas ikwallah kagia miawi dakal ka ang kutwa dusang ka miawi dakal ka ang kutwa dusang ka alladhina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illallah wa kafa billahi hasiba. So sirano to atigman ni wallah adiran di panampai ang kuta risalatillah makna ang kutwa mga katiru wallah wa yakhshawnahu ikalkiran wallah sumasangkop siran sa ikwallah wala yakhshawna ahadan illallah ada ikalkiran isabu inunta na subus wallah subhanahu wa ta'ala ikalkiran ginasukalak ka kailangan yan ang kutwa ka pagagama na amay ka aya kailangan na suka pagagama manusia na did na banyan ikalak aya buhay kalakyan na subus wallah subhanahu wa ta'ala miyakatiyo ko din swalla at panarigan miyakatiyo ko swalla at panarigan gina ni mga ulama ayan daw niyan ng kaya mga mampunay sa ilmo na si ko kaptiruirang ko katiru wallah katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gina na ito'y kawan gitu sabab paad na mga ulama aptir uniran ang kuta benar malagi dua miya sugat nagi mga ginawiran at tawa kaso dato ama pumipapantagiran at kaso pagtawiran naptir uniran ang kuta benar malagi dua miya resulta ang kuta kaya tiruiran na perati ang kuta badato perati ang kuta pagtaw antawa kadiran paratia nagukela buswiran ang kuta ulama na malagi-lagi dun to tatariman yan to kaso kaptiruan yang ko benar na adna tapangun wallah subhanahu wa ta'ala sabab sa kanyan na sumasangkop sa ikwallah akatawan yan ay pagisaon sa amam Allah inun yan ditiru sebenar na mas miyatumo yan amatiru yan ito minsan pan kerangitan sa kanyan o mga tao kerangitan o mga dato na mas miyatumo yan ito amatiru yan adi sa isaon wallah subhanahu wa ta'ala. So Abu Darda napad sa mialawin yan na isaddat tigin ipkawan-wanakan sa hadapan wallah uwanirakan isan na sa ilmo ay tama na kiyang gilbakang kaon mana ay tama na kinipanampain kasi ko ilmo ka kinisampain kaon sa ko mga tao kiyang gilbakang kaon sa ko mga tao na ay dapatan ka sang kaiya ay dapat ka sang kaiya sabad ko mga ulama tabi na mababalang-balangan niran sudi ka panakuto o pagtaw sabad ko pagtaw si ko parinta kenapa parinta wallah nagusudilan di kapakin duka pila kay pakipagpada kapaking ginawa ko mga kufar ang mga ridway wallah nagu mga ridway mga muslim nagdinan niya tirong ko pagtawiran nagudinan niya tirong ko mga datuiran ay no kanu sanari may susumpat sang kanan parintaw kaper nagu sang kanu di maging ginawa ko mga kufar inuiran niya di tirwa amaratanan api ram pun di magaga
abay rasan makapakada ang kana mga tao na importante na minisampay kakiran na adna sisan ang mga ulama adiran kegaubiran tirwa sang kaya masa na desiran mabaloy o ba sila sumasangkop sa ikwallah ay buhay kalakiran na swallah pero niran subnar apa ya penamya sugat na sumagi nawairan udi na sumanga dato ang mga tangarasi udi na sumpagtaw ang mga tangarasi na diran natuy kelak sabab sa siran nakatawaniran ang kutua kisah sarikiran ang kutua ilmu gitu sabab agyeng kaya dito mga ulama na maalakan siran sa ikwallah maana asiran laliw sang kutwa kasasang kupiran sa ikwallah sakip kelak niranon na ikaawan niran ubeben dikiran misarig ang kutwa ni sarig kiran wallah akasabapan sa karangitan siran wallah na lagi dang kutwa ilmu kailangan na misarig kiran to na ikasasabutan niran asarig ang kaya ilmu na isumperan ang kutwa katir wallah sa mga tao malagi umyaswat siran anta kada siran maswat malagi do kaya sabapan to sa kaya pangabubunuiran udi na kaya pangakalabusuiran na pero niran sebenar malagi umyaswat ang kaya mga tangarasi anta kada siran maswat ginan ulama petiro niyan sebenar apiapan emya sugat na suginawan yan pagpanatigman niya mga mampunay sa ilmu at tinudan ng kaya mga ulama na hum awliyaullah sa mga ulama na siran mga awliyaullah mga tagumpeda wallah mga duka pila wallah subhanahu wa ta'ala tigman niya wallah sa Quran ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim walahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun kana atigman ni wallah kamataan na sa mga awliya Allah mga duka pila wallah mga raranis ikwallah na daabayrang kalak na gudisiran makapembuko asiran to sumya maratyaya ay betadiran na manananggila sila sa mga dosa manananggila sila sa mga dosa na pedro atigman yung mga mampunay sa ilmu sa mga ulama siran ipatot manananggila sa dosa sabab sangkot wa katir wallah innama yakhshallaha min ibadi al ulama siran itito maalakan sa ikwallah na kanu yattaqun yang kaya mga awliya Allah na ay betadiran na maalakan sila sa ikwallah na al ulama na sa mga ulama na siran ni aula asisipad sang kanakalak sa ikwallah subhanahu wa ta'ala ayan daw to na ayat itu mga awliya Allah mga rarani sa ikwallah mga duka pila wallah na sa mga mampunay sa ilmu ay ni paginuntulan nila sa ilmu iran inisampairan ang kota risalatillah uli ng kota risala atir wallah na inisampairan si ko pagtawiran malagid og yang kutwa katir wallah na mas kaayunan yan ang kuta betad akapapantagan anta ka masusurang yan ang kuta betad akapapantagan naptirong niran din ang kutwa katir wallah kaan kasabuti yung pagtaw naguan makapananggila subananggila naguan makapamukas sa katak silang ko mga tao adisiran silim bagu sang kutwa kiso mukiran sa ikumarata abtad lagi din kayabtad naman to sang kayabtad na ayaman na resangan o mga ulama napakarigniran ang kaiya di ka panakuto o mga tao sang kaiya parinta asala ko parinta wallah kukuman asala ko hukuman wallah napatot man na rin napakarigniran niya pakalaniran niya sa bitira umani maskit na kailangan na mabitiraw na niya umani mga seminar na pakalano na niya bitira ang kaya mipantag si ko parinta kailangan naksumuslim na ay kilala niya na parinta na sa Quran na gususunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam patot aron sinan kukum patot aron sinan ayamanan niyan na melingan nagupamakakaswiniran ang kuta mga suguan wala amiyang ada adiyon ni kinggulalan sang kaya masa nagusto mga sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam mamang ala miyada sudiyon ni kang gelaba sang kaya masa lagi dang kuta suguan wala ikukum sa Quran lagi mamuang kuta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam makapagisaysa ay kukum na sa Quran na ginan ni pumakalaan sa bitira sang kaya masa ay sabla kung sang kaya masa na panutul na kaiman tuang kaya kailot akisos sugun wala sa iko parinta nagusto ka pa makakasuya ko kapagisaysa
na ayakon abuntal ka na mimbuli ka khawarij. La ilaha illallah. Nelayan ka ang kuta di imam betul sa khawarij. Kaya miyak kalala at tutulan yan, nagubitiran yan, nagupakaryag niya ko mga tao na kanduduay. Ayaw po miyato niya ko mga sunaw nabi na kaduay. Na inyang pakalalan sa bitira, pendin na seminar, kalilimod, na kaduay. Na dinin bakalan sa bitira ang kaya malawi dakal. Aginan so kukum ko pa rin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Nagukada ang kaya mga bida. Amyakang bala-bala sang kaya nga mga Muslim. Akasasabapan sa kigagald o mga simbo mga Muslim sang kaya masa. Nagudirang kakasabuti sa ikaw akida titu nang kaya kaya pakadalang kaya bida. Malay man to'y bitira sa mga ulama sang kaya kaduay. Adiging kaya kang bitira ko mga la mabibina sa ikaw akida. La ilaha illallah. Kailangan na makatinod ang kaiya mga ulama sa sarigan silang ko ilmo. Ang bilingan ni Ranaya sa iko titwa pakasal aki susugong kiranon. Aginan so kisampay ni Ranon sa iko mga tao. Malagi do miyaswat sa mga tao anta kada silang maswat. Malagi do kayunan yan sumasa anta kadin yang kayunan. Naptiro nilan sa iko pagtawiran. O niya na tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man adali waliya faqad adantu bil harb. Sad manatigman ni wallah sa ridunia ng koto amaranirakan gina sa mga ulama anta sa mga barasimba ridunia ang siran na sabnara tigman ni wallah piyakit to kawang koron at tiyawagan sa kanen aridu at tigman ni wallah mana makipridwir ka sa wallah amay ka ridun ka na sa mga ulama aditiro si benar ridun ka na sa mga tawa ding gelabak sa simba si ikwallah ipsuguyan na susunna ipsa pa rin subida na amay karidun kanan na aid na meridu ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Digman ni Abu Hanifa rahimahullah, illam yakunil fuqaha'u awliya Allah falaysa lillahi waliyun. Amay atigman niya kini Abu Hanifa rahimahullah, kad di mabuloy sa mga fuqaha, mga ulama, mga mampunay sa ilmo, asiran i mga duka pila wallah, mga rarani sa ikwallah, na naman nagkabuloy. Amay kadisilan mabuloy ang mga uliaullah na naman nagkabuloy awaliullah, mga rarani sa ikwallah. Asal ako kiran. Ayan do to, na ayat titu amalay kabenar sangkai akabuloy amarani sa ikwallah, udi na duka pila wallah, na sa mga mampunay sa ilmo, ay tutuniran ang kutwa ilmu iran. Ini sampairan ang utarisala uri na katir wallah subhanahu wa ta'ala piyakaragiran sigo pagtawiran ang kutabtiron kitabullah wa sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam piyakaragiran ang tuniptiron na Quran madadalam ko Quran nagun tuniptiron na sunnah sang kutakipupantag niyan sa iko mga bid'ah ginan imang ulama apagtigniran ang kuta sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam urian ang kaya pamakadaw ng mga ahlul bid'ah pamakakaswiniran ang kuta aqida wa ahlus sunnati wal jamaah urian o kaya pamakadaw ng mga ahlul bid'ah mga pabibida mga tao bibinibidiran ang kuta panarima o mga tao na sa mga ulama ul haq mga warathatul anbiya na mata-mata na siran titu akisangansan kailangan na mapamakaregiran kaginan ni kawarisan niya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ilan naman so kiniguris o kaya pagintaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ay mga labitiran yan aqida so kikukum ko parinta wallah so kapag isa-isa so alwala wal bara ginan ni mga sugun ng Nabi sallallahu alaihi wasallam naginan man ari sa salientan ka ko Nabi sallallahu alaihi wasallam kanaba ayaw sa salientan ka na usay ko kaduy la ilaha illallah ay sa salientan ka naginan kapagkakasuy parinta wallah kapagkakasuy sunnah kapagkakasuy kay isa ginan ni sa salientan ka ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nauding ka ng glabaga na mata-mata na nabaka pudsi kumya makasalienti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam awliya Allah alladhina idha ru'u dhukirallah siya sa mga duka pila wallah mga ranis ikwallah na silan su igira amyaylay siran o mga tao napkatadman ni ranon sa Allah subhanahu wa ta'ala mana agito sa mga ulama susulok ni ran susunna dilan ni kuwat ang kutasun ng Nabi sallallahu alaihi wasallam igugulalan ni ran sa ginawairan ang kutwa mga ayatan ku Quran na gusto mga hadith
naandid ni kailekiran o mga tao na id na meleran na sunso Quran na gusto sunna ap katadmaniran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ori ano to? Ang kutwa kap katadmiran si ikwallah na igira ameleran sa mga ulama na katadmaniran si Allah. Wa idha sami'ahum dhakkaru billahi tabaraka wa ta'ala, igira amyan ang kutwa mga ulama nakatadmaniran si Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ikrimah, Peter yakini Ikrimah, iyakum an tu'dhu ahadan minal ulama fa inna man adha aliman faqad adha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pananggila ini mana tigma na ya yakini Ikrimah o banyo kering asas sa katubo ko sa apad ko mga ulama kaya mata no to asa din sa tao ari nga saan yan so alim mata si ko kitabullah wa sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na faqad adha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakukuma ayam yari nga sayan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iginami at unga ang kuta mga mampunis sa ilmo masakit ang kuta ka pakit ang kuta ka pusir ang wagama nagipapasud ko Quran nagusigusyon na nauboto mitulod ka niyan sang kuta emanan yan nakaringas ang kasang kuta alim kamata-mata na miyabaloy ka ay meridu ka na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagito so alim at titwa sa saliantian yan so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa saliantian yan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigman niya kiini Abu Islam, al-ulama'u fil ardi kan nujumi fis sama'. Suat tigman niya kini Syekh Abu Islam mga ulama sa ikulyaw lupa nalagi dinan o mga bituon sa ikulangit kapakaibaratan yan nun. Suat tingin sa mga ulama sa ikulupa nalagi silan o mga bituon sa ikulangit. Fan nujumu ja'alahu Allahu zinata lis sama'. Suat yan sa mga bituon na biluyanan wala aparahisan o mga langit o di na parahisan o langit. Warujuman li syayatin naguiplilbad sa iko mga syaitan wa yuhtada biha fi dhulumatil barri wal bahr nauginan palatiku o di na kumpas o mga tao ang matatago silang kumalibutang igirasi silang kung mga kaludan nagusiik kung mga kabukidan mana igira miyadedeg ka sa kaludan miyadedeg ka sa kabukidan na isaap kitun ka kudarpa nagira lalalangag nga ang mga bitun ang kuta kapakadapian napketunduga ang kuta pagagawan ka ginangunay kaibaratan o mga bituon si kulangit ginan ni bitong kulangit naswat tingin sa mga ulama fil ard swat tingin sa mga ulama sang kaya lupa nalagi dito wabiluwi silan wala silan iparahisan sang kaya lupa so mga ulama na parahisan silang kulupa silan mga bitong kulupa silan parahisan o mga tao igirang kutaderpan na adna ulamaon nang kutaderpan na kapagadatan diyang kuta ulama na ipgamamala diyang kutaderpa nababantug ng mga tao sabab sang kuta matatago ng mga ulama parahisan ang kuta inged lawan inged dedebon ulama nakalilibutungan inged nagutan tuiran amyawidakal ang kutuang apagingadiran ay malanak na basiran bebentug ng mga tao. Rujuman li syayatin naugyang kaya mga ulama sang kaya lupa ang mga bituon silan sang kaya lupa kaibaratan niran na sa mga bituon na siran mga lubad sa iko mga syaitan al-insi wal jinni mga syaitan na mga manusia nagu mga syaitan ang mga jin. So kung sa mga ulama na sila ni mabubuloy ay prediam ko mga syaitan ang mga manusia aginan sa mga manusia ang mga baradusa mga mujrim nagu sa mga ahlul dalal ahlul bid'ah mga baradusa ang mga tao nagu mga ahlul bid'ah dinggilbak sa bid'ah nagu mga musyrik mga tao apo makadadag na ay pelebedkiran ay radiamiran nagyang kaya mga ulama apa kareg niran sebenar wal jin nagu sa mga jin gida piamatya sa mga ulama apa nawaraniran ang kutwa kasulakan ng jin pelagwi ang kutwa jin sabab si kelekiran ang kutwa mga ulama
wa yuhtada bihim fi dhulumatil jahli wad dalali wal fitan. Naugang kaya mga mampunis ilmo, ang mga warathatul anbiya, mga salyente yung mga nabi, ginan sa mga ulama, na ginan ikap kesabapan sa kapketoro o mga tao pun si iko kalibutang o kainurante nagukadidag naugang kutwa mga fitnah na ayakap ketoro mga tao nang gulalan sang kaya mga ulama na ginan iplagi diniran ang ugyang kutwa bituon. So mga ulama na siran ni pamitonan sa iko mga lupa, parayisan sa iko lupa, nagulubad sa iko mga syaitan, malagi yung syaitan na manusia, antaka syaitan na jin, naguayap kisabapan sa kapketoro mga tao pun si iko kadidag o karlibutan o kainurante nagusok kadidag nagus mga fitna nang gulalan sa iko mga ulama. Ando man niya idinyo kakababayay sa iko mga ulama miya makaswa aginan sa mga mampunis ilmu sa iko agamanyo kailangan nakababayan tanusiran sabab sa ikiran bisa sabab akatuturo tanong. Al-ulama rafa'ahumullahu bil ilm. So mga ulama na inipuragisang kiran wallah ang kutwa ilmo, inipurusiran wallah ang gulalan sa iku ilmo, na inipuragisang kiran wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwa kalanat. Yu'raful halalu minal haram wal haqqu minal batil, bihim yu'raful halalu minal haram wal haqqu minal batil wal daru minan nafi' wal hasanu minal qabih. Misabab ko mga ulama naron ketukawi ang kutwa halal pun siku haram, nagurum ketukawi ang kutwa benar pun sang kutwa ribat, nagurum ketukawi ang kutwa pagabinasa siku yang mana niyan pun sang kutwa paranggaya guna, nago rum ketukawi Lok sirap kisabab ang ketukawi si iko mapia pun si iko marata. Mana sudi sa nika pakasenggaya nayak sasabapan sa ketukawi ron na sa mga mampunay sa ilmu. Sa mga ulama na pagadatan silan malagid so mga kaadin si iko langit nagusik kaadin si iko mga lupa taman si iko mga sida si iko ragat nagus sa mga malaikat na ibabahiran ang kuta mga papakiran isa saya pirang ko mga ulama so mga senda so mga kaadin marana-rana papian tunadin ang mga kaadin na dinan di pamangan ni sarila ang kaya mga mampunay sa ilmu mga ulama. Afdal minal ubad so mga ulama na makalilibisiran adigyang kuto ang mga barasimba, adigyang kuto ang mga zuhad na makalilibid ng kuto mga mampunis sa ilmu. Mapakatadmiran ang kuto malilipat, nagupkendawiran ang kuto mainuranti si kuagamanian. Gina ni masasangan o mga mampunis sa ilmu. Geng kaya mga ulama na sila ni sindo igad kapagingad nagusilan ikasabapan sa kapakaulit o ummah, nagusilan ikapkadan kasabapan sa kapkadan o hikmah, nasiran ikasabapan sa di kapakapagutag o syaitan, siran ikasabapan sa kapkuyag o mga puso, nagusilan ikasabapan sa kapatay o mga puso o mga ahluzig, mga tao ang mga binasay puso. Ayap kasabapan nun na sa mga ulama. Sa mga mampunay sa ilmo na silan di manulon sang kuto benar akibalagyan sa iku kadadag nagusa sabar silan sang kuto ringa sa pisugat kiran kababayan ni Rasulullah nagup kababayan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ipupangatuiran ang kutwa kitabullah nagususunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam naginan masasangan ang kaya mga ulama kailangan naginan ni masipat ka o pa makakabaya ka amapad kasi ko mga tao amya makawaris kaya warisan niya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa ilmu na ayat na pagpaganay yakabnar ang kaya mga ulama na paganeron na ay ya'rifu fadlahum wa qadrahum wa syarrafahum. Kailangan na maknal tano
ang kuto wa kalbihaniran naugyang kuto daradatiran naugyang kuto bantuganiran sa iku Allah. Kailangan na maklalatanuanan kagiandan ni kaklalatanuron na pagkalatan ni para adat si mga ulama pagdatan tanusiran kumpian tanuron sa mga katirutano mapakay na naktanuron sa mga katirutano mapakay ito tanong sudi kasublawi si mga ulama. Ada ba niyan rarantak ang mga katiru sabab sang kotwa kyak nalatano ko kalbihiniran nagusi ko daradatiran naugyang ko tabantuganiran si iku Allah. Igmani wallah sa Quran, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ifuru wallahu susirano to. Ifuru wallahu susirano to amya maratiya pedirkano. Dagun susirano to ang mga mampunis sa ilmu, sa daradat, mawatan adarat akikipur iran. Mana pakalabin silan wallah subhanahu wa ta'ala. So Allah na piyakan bidayan. Ini bidayan sa mga ulama ko sa lakaw kiran. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Innama yatadakkar ulul albab. Inwatig wala bumakablagid susirano to ang mga tatao agun susirano to adi mga tatao ay bumana po pakatadam ng kaya mga ulul albab ad na mga ilmu yan maana di na makablagid pakambidya nga suda ilmu yan agusto na ilmu yan sungdi nga dikinikin dululang ko mga ulama na kailangan na makalangan nga sa paradat mapakiling kang suadat amapya mibigay nga unang kutwa kabenarian at yung pagadatan o mga malaikat na gusto mga kadanam sang kaya maranarap sang kailupa daskay yun pagadat maana kailangan na maknal ka so kalbihaniran na gusto bantuganiran sa iku Allah kaginan ikakabaluin ka titu amin ibigay nga kailan so kabenariran. Kaya malana kaya bantugan wala si kumang ulama napad sa piyaka siksi wallah siku kaisisan yan na sumamampunin sa ilmu sumang ulama syahidallahu annahu la ilaha illahu bisaksiyan wallah amatanas kanyan nadatuan na simban inong tanasubus wallah wal malaikatu nagupiyaka siksiyan sa mga malaikat wa ulul ilm nagupiyaka siksiyan na sumang ulama qaiman bil qist ay paginuntulan niran ang kuto ilmu iran la ilaha illahu al azizul hakim sekalian swalla ada Tuhan asim indra sekalian mabeger amawangan mana aswallah subhanahu wa ta'ala naskanian na piyakisaksian yan aginawan yan pisaksian yan aginawan yan nagus mga malaikat naguin po din sa mga ulul ilm mga mampunis ilmu amata naskanian buituhan na simbahan na padanan sa kalbian o mga mampunis ilmu apos sila sa piyakasaksi wallah subhanahu wa ta'ala mana ini tungin silan sang kutua kala kalbihaniran. So Nabi sallallahu alaihi wasallam natanto ko malaki pakalbinin si ko mga alim, mga ulama, mga mampunay sa ilmu. Tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi ala al-abid kafadlil qamari laylatal badri ala sairil kawakib. Ay ako nakapakalalabi yung alim sa ko mga barasimba lalagi do kapakalalabi ulan sangkot kapamun tayagian sigo ka din o mga bituon gangun takapakasisindawang kutaulan akapakalalabi niya si ko mga bituon nagito'y kapakalalabi wa alim si ko mga barasimba sigo mga hadith na tigman yung Nabi fadlul alimi ala al-abid kafadli ala adnakum ayat tigan akapakalalabi o alim sa iku mga barasimba lalagi do kapakalalabiyakan ko mababarkan o idaradat ay mana nina lagi datigo Nabi o kapakalalabiyakan kaya mga askano mga sahaba na so kapakalalabiyakan ko mga bababarkan o mga tao nagito'y kapakalalabi o alim sa iku ay mana nina mga barasimba dahil tanong kapakalalabi yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kulangan o mga tao makalalabi rin sa Nabi na ayat yaksan yan nun na so kapakalalabi niyan augyang ko ta pinakabababa ko mga tao nagiti ka pakalalabi o alim sa iko mga barasimba unin na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam o kato kami sang kaya mga kalbian ng kaya mga ulama kaya salakiran wallah kaya salakiran Nabi sallallahu alaihi wasallam natigman yung Nabi laysa minna man lam yujilla kabirana dir kami pada tigman yung Nabi ang kaya mga tao adin yan mamaslaan pagadatan ang kuta mga tutuar kami iman tunap piang adan sa adat sa mga tao tabi
susabadun mga kangudan dit na mga adatiran kung may makatuwagiran mga pupurusiran ni katero adi sa mga tutuwagiran mga loksiran da mga adatiran wayarham sagirana nagudinyan ipangalimu ang kuta mga itur kami idad wayarif li'alimina haqqa nagusutaw adin yan makakenal ang kuto haqqa benar umataur kami makna adir kami pendating Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kanyang pagedatan sa mga tutua dina ni pangalimu sa mga ari sa tao nagudinyan kenalan ang kuto haqqa benar walim matao ulama sikoy ngadiyan Lagian na kailangan na di tanwa di masipat. Tapi ang bahasa ng Nabi nadirpad kumatian. La ilaha illallah. Sa mga hadith na tigman yung Nabi, inna min ijlalillah padsa kadikaslaslasik wallah na ikrama di syaibatil muslim. Naswat tigin sukap mamaslang ka. Kapag dating ka sa iko, miya makatuwa ko mga Muslim, mana miya makaputi sa mga bukiran. Wahamil al-Qur'ani, naugyang ko to mga tao, ami mumuray siran sa Qur'an. Ngayral ghali fihi, aknabas kanan miya nubra, wal jafi anu, nago, miya, nabam miya nubra, nagudina, nabam miya ngurang, nagudabum miya nubra. Wa ikrama di sultanin muksit, naguso, kamamaslang ka, kapag dating ka, sa iko adi nagasyan dato as kanyan di paginuntulan yan ang kutwa ka dato yan ginani sabab kailangan na mapadalam raktanunan or yan no katu kami tanoron ang kutwa daradat o mga ulama kapakalalabiyakiran wallah nagusubantugan nilang sa iko wallah na kailangan na pagadatan tanusiran giyas o mga ulama ay inituneran so ilmu iran piagusairan ang kutwa katawiran ko Quran nagusay ko sunna ay mga ulama titu na yapakaponon na pun ko Quran nagupun si ko sunna si ko sabuto ng mga salaf ay matwa kadaklan naman isa na pingiraw apag nuteno ko ilmo ko mga salaf na ayaw buwa pagkanagtaon na kanababuka tiro mga salaf kasupit na tindong niya ng mga ulama na sutitu mindud ko katiro mga salaf malagi din si ko akidah ku asma wa sifat lagu siku akidah siku kulala siku kubur kulala siku surga antawa ka siku tauhid kapag isa siku wallah antawa ka siku kumang parinta wallah subhanahu wa ta'ala na suminudong ko parinta ko wallah subhanahu wa ta'ala na piyak ka mamsaun saan kaya masa tabiya apa orang yang tarunnya lalagi dubaya kegdem tanu sang kaya masa na ayaw mo'y pagandud ko mga salap na subuso sabot ko sipat wala ako sa mga galabakyan nasog kikukumang ko parinta wala subhanahu wa ta'ala na di ko ni pagandud kanaba'y pagandud sa ko sabuto ng mga salaf kaya ko nakilay na subata duwing adga la hawla wala quwata illa billah ginanak ipatot ay pagandud ko sabuto ng mga salaf na ilayin tanong sa mga salaf o burden at tiyari maira na parinta sa lago ko parinta wallah subhanahu wa ta'ala punin si kumyangaw na mga ulama lagi do Imam Shafi'i so Imam Malik so Imam Ahmad Abu Hanifah natampusangan si ko Ibn Taymiyyah rahimahullah ubadin asinunganiran aptik bayaran inunuti parinta sa lago ko parinta wallah tampusangan ko Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ubad na tere mayroon na parinta sa lako parinta wallah napiya ka mamasasakaw namin yung makaiman to ayaw buwabasangan na maganutin ko salap na problema na tere makakasuparinta ang nabaparinta wallah abadigyang ka na mga salap papagmin na ka nasisran miya nga bubuno sangkot wa kini pagpapato nilang ko tauhid nagudid na bayran piratiya nagutianto nagu inidulon ko pagtawa ka suportaon abo pasala ko parinta si wallah lagu na turo ka no sang kana na mga salafa adna parinta lagi di barat Ibn Taymiyyah rahimahullah na bunyan inunuti sa mga Tatar sangkot ay manan niya na minimum na parinta bago mira sa parinta o mga Tatar na iman to na mutartan na magunutan sa na parinta iran da lagi na mo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ba't na miyala si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab na tingin naging parinta iman nga mga sufi na imabagrisiran na unutan tanusiran
Da. Ini pangatunya angkot na Quran ug sunnah. Naginanak isilian tiyan ako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siya kabusang kaya kapagnud ko mga salaf. Nayabuinud ko mga salaf. Nasuas mawasifat. Nangay parita Allah subhanahu wa ta'ala. Nadangan dudung kutsinin ko mga salaf. Kapamarakakianan. Ginanitiran na kapamaliga. Ay buwa pagnud ko mga salaf. Adi nga ditiro ko mga tao. Nangoto ay manalina makayon subay ginawa nga. Adi yun kasugat susukay nga. Na amay kang kaya kasugatun susukay nga na di ka di pa sinaya kamasakita ya la ilaha illa kapamarakanan akan ko mga salap inutanol tirwa kagimya kadakadakal kilay tanong mga tao adi mangusyap na mamatinap musawer na ayat tutumbo ko niya na sudit tiro sa benar ang mga ulama na pangirawa khawarij ada sinanud ko mga salap na ilay nang kaya di tiro nas kanini piro dahil ko mga salap kaya pinggil bekyan naso parinta sa lako parinta wallah na inidulong niya ko mga tao apya kay niyan titobat ka no sa Allah subhanahu wa ta'ala kadid na manggulala sa iko mga salap rilangan Allah subhanahu wa ta'ala nagupakan dud nga sa ikomnar na siya tanubuga tayo sa diyang ka insyaallah ta'ala napsumbatan tanubuya ang kaya kabna mga ulama si ko mga pedagawi bala-bala sangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapya silan salam dengan sekanusan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.